naman ang Pasko mga kapuso nang hinaot kami nga padayon ninyong suportahan ang atuang Manaygon on air. Busa atensyon diha sa mga choir sa maggrupo o kaha sa mga gustong magsolo o magduet nga hilig kayong manganta, join na mo sa atuang Manaygon on air. Gamit ang official GMA Christmas Station ID, isang puso ngayong Pasko, kini inyong nadungog karon pag-record lang mo sa inyong kanta ug ipadala sa amua sa kahigayunan nga makita mo sa telebisyon. Karon atong tan-awon kining gibuhat ni Niño Raye Cabañero, taga Barangay Camputhaw, Cebu City. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ikaw at ako, nagmamahalang totoo. Isang puso, ikaw at ako, magkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso, ngayong Pasko, isang puso, ngayong Pasko. Thank you, Niño, ug Merry Christmas sa mga taga Camputhaw. Oh yes, Christmas is in the air na gayon.